Hi guys, ngayon nandito tayo sa HEMSHÖP. Ako ay bibili ng, ayun mo, may mura sila, yung cloud coca daw, 10 krono. Yan, pasok tayo sa HEMSHÖP. Yan, welcome to HEMSHÖP. Yan, ganito yung HEMSHÖP. Dito yung elevator nila. Dito yung daanan ng sa garahe namin. Yan, ito yung HEMSHÖP. Yan. Yan. Yan, may post din sila dyan, yung mga sulat or packaging, package. Yan. Mudlaw yung kamatis. Chili 10. So next time mag-ano ako. Well, take 5 lang daw yung avocado nila ngayon. Ayan. Diyan ako nag-entrance kanina. Okay. Go na. Take 15 lang daw yan. Pag naka-red siya ng ganyan, ibig sabihin, sale siya. Svenska gurka, 10 lang daw. Yan. Dito kami madalas mamili ng ano dito, mga gulay-gulay. So ngayon, meron din silang ano dito, labanos. Ayan, fruits dyan. Okay. Avocado 5. May labanos din sila dyan, tsaka kalabasa. Ayan. Ayan, pak choy. 23 ngayon yung pak choy nila. Malaki kasi yung patchoy. Yan. Chicken. Yan. Yan. Mga cheese, ano yan. Yan. Dito ako bibili ng dito kasi makakabili ka ng ano, yung giniling na tingi-tingi lang. Pwede kang pumili kahit anong presyo niya. Wala silang giniling na. Ayun, not. Yung may not first. Ayan. Ayan o, may take 42, 47, 30. Hanapin mo lang yung mga 30 plus. Ayan. Kasi marami na yung masyado. Konti lang ilulutuin ko. Not fresh. Not. Not. Okay. Wala silang tig. 23. 45. 41. So, dito. So, wala silang tig, ano, maramihan. Kuha na lang ako ng dalawa, ay isa. $42, $46 daw. 46. 46 na lang, ito na lang. So, yun na lang, atiin ko na lang. Yung kalahati gagawin kong ibang ano, ibang pasakog. So, ito yung HEMSHÖP, yan. Dito ko binili yung grilled chicken. Yan. Yan, mga chicken. Ay. Mga puto yan. Yan. Tofu. Iikot lang tayo dito kasi ito lang yung bibilin ko. May kalamansi. May lemon na ako dun sa bahay. May
patatas. May carrots na rin ako. Yun. Yun lang. Bell pepper. Meron din ng kaun. Meron din. Ito yung minsan na kinakain ko. Yan. Yan. Tig 5, 6. Made in Korea to. Made in Korea. So, masarap siya. Try nyo guys. Yan. Dati makakabili ka dito 4.20. Ngayon tig 6 sila. Ayan. Titingin ako ng itlog kung meron na itlog na mura dito. Mga gatas yung mga nandyan. Gatas. Tsaka mga yogurt. Ito, binili na ako ni Wilson ng ganito. Ngayon, mahal na siya. Kahapon, 10 kruno, isang piraso, kaya binili niya ako ng isang box. So, 60 kronos lang yun. Ano niya. Ngayon, mahal na. Tig 16. Bumalik na siya sa dati niyang presyo. Ay, mahal pa rin yung egg nila dito. Yun yung egg. $34 daw yung isang ganun. 15 pieces. Doon na lang ako sa kabila kasi mas mura doon. Yan, mga kape-kape. Tea. Yan. Mga pang-bake. Yun. Yan, mga tissue, mga gamit. Panlabahan. Yan, dito mga soft drinks. Kung ano-anong klaseng soft drinks. Ayan. Yung mga Swedish dito, yung mga face nila is mga maamo yung mga mukha nila at saka yung mata. Ayan. Kung gaano kaamo yung mga mata nila at saka mukha nila, ganun din sila kabait. Bait sila. Yan, mga bilihan yan. Umikot lang. Ayan, mga pampers o diapers. Yan. Ito ngayon yung ginagamit ni Ragnar Libero. Minsan, iba-iba yung gamit ni Ragnar. Hindi naman maselan yung ano niya. Ito yung mga pagkain pambata. Ayan. Ayan, mga snacks pambata. Ayan. Ito yung ginagawa ng pure. Ayan o. Kaso hindi kami bumibili, gumagawa na lang kami sa bahay. Si Will yung nagagawa yung pagkain niya. Yan, ano niya, dyan. Hindi ko siya pa binila ng ganito kasi alam ko lalaruin niya yan. Yan, mga snacks. Yan. Dalawa daw 39 ito. So, tig 20 kung 41. 20. Ice cream yan. Ito yung mga goodies. Candies lahat yan. Candies. Yan, magsawa ka. Mix mo lang yan. Per kilo yan. 159 per kilo. Ito yung madalas kong binibili. Wafers at saka yung cakes. Ito mura lang. Tatlo 10 lang daw ito yan. 10. Ito yung paborito ko rin. Yan. Cakes. Yan. Yan. Ang gamit yan dito, yan. Ito masarap na ice cream na to. Ayan o. Naka-sale sila. Ayan o. Ayan. Uuwi na kami nito niyan. After namin dito kasi kakain na ako. Medyo gutom na ako ng konti. Yung mga chocolates nila iba-iba. Ayan. Yun lang yung bibilin ko. Ayan.
Ito na tayo sa kahera. Sa cashier. Yan. Mga ano yan. So, ito yung HEMSHÖP guys. Yung sa loob niya. Kompleto rin sila dito. Lahat-lahat. Yan. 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 So, naka-line kami. Yan. Gutom na rin ako. Baka gutom na rin si Ragnar. Kaya dito na muna tayo. Ay, ito yung Burger King dito sa loob. Nag-order ako ng crispy chicken. Ayan, kasi medyo gutom na ako. Ano lang yun, hindi siya meal. Burger lang. Ayan. Ayun, mag-order ka doon. Pwede yun, yung ano, pili ka lang doon. Yung self-order. So, pauwi na kami. Saya-saya niyo, oh. Titu! Titu, titu! You know? Pauwi na kami.